Mabuhay! Ako si Emir at tayo'y muling magbalik-tanaw sa nakaraan. Sunod-sunod ang pagtaas ng produktong petrolyo ngayong taon. Ayon sa datos ng GMA News, halos nasa 58 pesos na ang tinaas ng presyo ng diesel at 39 pesos naman ang tinaas ng presyo ng gasolina. Oh my gosh, ang taas! At syempre, kakambal niyan ang pagtaas din ng presyo ng mga pangunahing bilihin sa bansa. Hindi ko pag-uusapan ang lahat ng dahilan kung bakit tumataas ang presyo ng langis at ng mga produktong petrolyo. Gasgas na ang paksang yan. Sa YT pa lang eh. Ang gusto kong pag-usapan ngayon ay ang Oil Deregulation Law. Oo, may ganyang batas dito sa Pinas. Marami na namang panawagan para repasuhin ito. Pati ang Kagawaran ng Enerhiya, DOE, hihilingin na bigyang prioridad ng parating na Kongreso ang pagrepaso sa batas na ito. Pero, ano nga ba ang Oil Deregulation Law? Yan nga ba ang dahilan kung bakit mataas ang presyo ng produktong petrolyo sa ating bansa? Bababa ba ang presyo kung tatanggalin o sususugan o aamyendahan ang batas na yan? Kaya maligayang pagdating sa isa na namang balik-tanaw sa batas o law meets balik-tanaw. Nakabase ang video na ito sa isang artikulong sinulat namin ni Profesor Ron Dangkalan at ni Albertine Jundin noong 2014. Nasa description ang link sa artikulong yan. Ituring niyong update ang video na ito sa artikulong nilathala 8 taon na ang nakakaraan. Grabe, ang tagal na. Ang tanda ko na. I am Oil Deregulation Cinematic Universe, kumbaga. Hindi cinematic. Alam niyo na kung ano ibig kong sabihin. Pinasa ng Kongreso at pinirmahan ni Pangulong Fidel V. Ramos ang Batas Republika 8479 847. May nagsasabi ba niyan? O ang Downstream Oil Industry Deregulation Act of 1998? Noong taong, kailan pa nga ba? Halata? Obvious naman, di ba? Isa ang Oil Deregulation Law sa mga batas na naging kondisyon ng International Monetary Fund para sa pautang nito sa Pilipinas sa ilalim ng 1994 Extended Arrangement. Pasakalye, marami sa mga batas natin ngayon ay kondisyon para pautangin tayo. Halimbawa, pagbabago sa batas tungkol sa buwis, pagluluwag sa pag-aangkat o importasyon, reforma sa industriyang pinansyal, halimbawa sa mga bangko, pagluluwag sa pamumuhunan ng mga banyaga o foreigner, at pagsasapribado, pagbebenta ng mga ari-arian ng pamahalaan sa pribadong sektor. Ayon sa Oil Deregulation Law, patakaran ng estadong luwagan at i-deregulate o tanggalin ang mga regulasyon sa downstream oil industry na siyang tumutukoy sa refining o paggawa ng gasolina, diesel, LPG at iba pa mula sa krudo o petrolyo. Sa madaling salita, ginagawa yung mga finished petroleum products sa refining process. Kasama rin sa downstream oil industry ang pagpapadala o transportasyon at huli, pagbebenta o marketing. Hindi na bago ang deregulasyon ng industriyang petrolyo sa Pilipinas. Ganon ang sitwasyon bago ang dekada 70, 1970s.
nagsimula lang maghigpit, magkaroon ng regulasyon dahil sa krisis sa langis noong 1971. Di nagtagal, nilamon ng Big Three ang iba pang mga kumpanya. Pamilyar ba? Pinako o fixed ang presyo ng produktong petrolyo. Para hindi malugi ang mga kumpanya ng langis, sinubsidiya ng gobyerno ang pagkakaiba o gap sa presyo na binili ang petrolyo o cost of goods sold at sa tinakdang tubo o baseline for profit. Sa mga kumpanya ng langis napunta ang subsidiyang ito na nagdulot naman ng pasan sa pamahalaan. Sa ilalim ng Oil Deregulation Law ngayon, wala na ang pako sa presyo ng petrolyo. Dahil wala na ang pako, malaya nang palitan ng mga kumpanya ang kanilang presyo. Natural. Wala namang kumpanyang magbebenta ng palugi sa produkto nito. Kaya, ang presyong itatakda nila para magbenta, selling price sa mga consumer, hindi bababa sa presyong binili nila yung inimport o inangkat nilang produkto, yung cost of goods sold. Muli, dahil inaangkat naman ng Pilipinas lahat ng produktong petrolyo, nakabase ang cost of goods sold sa pandaigdigang presyo o world prices. Dahil sa lohikang yan, at dahil wala ng pako o price control, wala ng gap sa pagitan ng presyong bili nila o cost of goods sold at presyong dapat nilang ibenta yon. Dahil wala nang ang pako, wala nang gap na isusubsidiya ang pamahalaan. Oo, yung subsidy noon, binabayad sa kumpanya ng langis, hindi sa publiko. Dahil wala ng price control, wala ng pako, tinanggal na rin ang subsidy na iyan sa ilalim ng Oil Deregulation Law. Ano ba ang binabanggit na layunin sa batas? Para sa pagtatanggal ng pako sa presyo ng produktong petrolyo. Ito ay para siguraduhing maging competitive ang merkado, kung saan nagpapaligsahan ang mga kumpanya sa ilalim ng rehimen ng patas na presyo. Gasgas na sa economics ang teorya na kapag may kompetisyon, bababa ang mga presyo. Pero pansinin ninyo ha, ang nakalagay sa batas, hindi low price, hindi mababang presyo, kundi, quote, fair price, unquote, patas na presyo. Malinaw ba kung ano ang ibig sabihin ng patas na presyo? Mamaya, pag-uusapan ko yan. May isa pang layunin ang Oil Deregulation Law na hindi masyadong napagtutuunan ng pansin. Ang siguraduhing sapat at tuloy-tuloy ang supply ng produktong petrolyo na environmentally clean, maganda para sa kapaligiran, at mataas na kalidad, high quality. Hahaba masyado ang video na ito kung pag-uusapan ko rin yan ngayon. Pustahan, hindi kayo manonood ng 1 oras na video. Sa bagay, wala namang nanonood ng mga video ko eh. Teka, ano nga ba punto ko? Kung gusto niyo ng video tungkol sa layunin ng Oil Deregulation Law, tungkol sa supply na environmentally friendly at high quality, mag-subscribe, pindutin ang batingaw o bell, at magkomento sa pahina ng video na ito sa YT o sa Odyssey. Para makamit ang dalawang layunin ng Oil Deregulation Law, hinihikayat ng Estado
ang pagsali ng mga bagong kumpanya. Bakit? Ayon sa klasikong teoryang ekonomiko, para magkaroon ng kompetisyon, dapat dumami ang mga nagkukumpetensya. Pinapayagan ng batas ang kahit sino na magangkat o bumili ng kahit gaano karaming krudo at produktong petrolyo o finished product mula sa loob o sa labas ng Pilipinas. Pinapayagan din ang sino man na umupa o magmay-ari ng mga refineria o refinery at iba pang pasilidad. Pwede ring ibenta o gamitin ng kahit sino ang inangkat o binili nitong krudo o produktong petrolyo. Generic man? Oo, parang gamot, walang tatak, walang brand. Generic man o may brand name. Kailangan lamang nilang magbigay ng abiso o notice sa DOE at kumuha mula sa mga tamang ahensya ng pamahalaan ng mga sertipiko o katibayan ng kalidad, kalusugan, kaligtasan, at pangkapaligiran. Dapat din nilang sabihin o iulat sa DOE ang bawat pag-aangkat o pagluluwas nila para hikayating pumasok sa industriya ang mga bagong kalahok, mga hindi Big Three, Shell, Petron at Caltex. Inuutos ng batas na gumawa ng programa ang DOE, Kagawaran ng Kalakalan at Industriya o Department of Trade and Industry, DTI, at Kagawaran ng Ugnayang Panlabas, Department of Foreign Affairs o DFA. Dapat ding hikayatin ng DOE ang aktibo at direktang pakikilahok ng pribadong sektor, mga negosyo, at kooperatiba, parang electric cooperatives, kuryente sa probinsya. Hinihikayat silang makilahok sa pagbebenta ng produktong petrolyo. Paano? Sa pamamagitan ng mga kasunduan sa mga bagong kalahok para magpatayo at magpatakbo ng mga gasolinahan, retail stations. Kaya inuutos ng batas ang pagtatayo ng programa para sa pagsasanay, training, tungkol sa pamamahala at kasanayan na kailangan para magtatag, magpatakbo at magmantene. May nagsasabi ba nun? Magmantene? Magmantene ng mga gasolinahan. Lahat ng makakatapos o gagraduate sa programang yan, pwedeng umutang sa pamahalaan para pondohan ang kanilang gasolinahan. Pwede ring matamo ng mga bagong kalahok sa pag-iimbak o storage, pagbebenta, at pamamahagi o distribusyon ng produktong petrolyo, ang tax incentives sa loob ng ilang taon. Ibig sabihin, hindi sila magbabayad ng ilang uri ng buwis. Oo, maraming uri ng buwis ang binabayaran natin. Hindi lang income tax, hindi lang VAT. Pwedeng malibre ang mga bagong kalahok, new industry participants, sa ilang uri ng buwis o mas mababang buwis, mas mababa yung rate na babayaran nila. Pwede ring makakuha ng ganitong pangganyak o insentibo ang mga magpapatayo ng bagong refinery, bagong kalahok man o Big Three. Pero nakatulong ba ang insentibong ito para dumami ang refineria sa Pilipinas? Abangan. Sa ilalim ng batas, dapat bantayan ng DOE
ang relasyon ng mga refineria sa isang panig at sa kabilang panig, taga-angkat, importers, mga supplier, ang mga sinusuplayan nilang gasolinahan at mga nagbebenta ng LPG, liquefied petroleum gas. Bakit? Para siguraduhing patas ang kanilang relasyon, walang lamangan, at para siguraduhing natutupad ang kanilang mga kasunduan. Bakit kailangan patas? Kasi yan ang nasa batas mismo, fair prices, patas na presyo. Pero yun lang ba ang ibig sabihin ng patas? Kung may away man sa markup o tubo ng dealer sa gastos ng pagpapadala o transport ng produktong petrolyo at sa tubo ng nagbebenta ng LPG, may kapangyarihan ng DOE na pagkasunduin. O kung hindi sila magkasundo, magpasya o mag-arbitrate sa issue na kinakaharap ng supplier at kanilang sinusuplayan. Pwedeng iakyat sa korte ang naging desisyon ng DOE. Bakit nga ba may ganitong kapangyarihan ang departamento? Para pangalagaan ang publiko at iwasan ang ruinous competition. Ano ibig sabihin yan? Dahil walang kahulugan o definisyon sa batas, tignan natin ang karaniwan o ordinaryong kahulugan nito. Ayon sa Organization for Economic Cooperation and Development, sa ruinous competition, pangmatagalang hindi kasama sa presyo ang gastos ng paggawa ng isang produkto, cost of goods sold, lalo na yung mga gastos na nakapako o fixed costs. Maaaring mangyari ito sa mga mahihinang industriya kung saan sobra ang kapasidad kesa sa demand, o kung saan madalas na taas-baba o hindi tiyak ang pagbaba ng demand. Dapat ding hikayatin ng DOE ang patas na kalakalan o fair trade at pigilan ang mga kartel, monopolyo at kontrabahang in restraint of trade. Pinipigilan ang patas na kalakalan. At huli, ang hindi patas na kompetisyon. Anong ibig sabihin ng mga yan? Muli, mag-subscribe, pindutin ang batingaw o bell, at mag-comment sa page ng video na ito. Kung gusto nyo ba ng video na tututok sa competition law. Oo, may ganyang batas dito sa Pinas. Pero, kung sinusubaybayan nyo na ang Emir's Baliktanaw / in hindsight, alam nyo na dapat yan. Krimen na may parusang kulong at multa ang pagkakartel. Cartelization, ibig sabihin, sabuatan sa presyo, sa paghigpit ng supply, o sa paghati sa merkado, na taliwas sa patas na kalakalan o kompetisyon. Kabilang dyan ang kasunduan na nagtatakda ng dapat sunding presyo at dapat na tubo. Ang merkado dapat ang magtatakda ng presyo, supply at demand, hindi ang mga kumpanya sa industriya. Isa ring krimen ang predatory pricing, presyo na sobrang baba para mawala ang kompetisyon o para piliting magsara ang isang patunggali o para pigilang pumasok ang isang posibleng katunggali. Dapat bantayan at ilathala o i-publish ng DOE ang presyo ng krudo sa mundo bawat araw at dapat nitong sundin ang paggalaw ng presyo dito sa bansa. Dapat imbestigahan ang anumang ulat na hindi makatwiran ang pagtaas sa presyo ng produktong petrolyo.
unreasonable rise in the prices of petroleum products. Sinabi ko kanina na ayon sa lohika, walang kumpanyang magbebenta ng kanilang produkto ng palugi. Hindi sila magbebenta ng produkto sa presyong mas mababa sa presyong binili nila ito. Hindi sila magbebenta sa presyo na mas mababa sa cost of goods sold. Dahil nga inaangkat ng Pilipinas lahat ng produktong petrolyo nito, nakabase sa presyo sa pandaigdigang merkado, sa world market price, ang presyong bili ng mga kumpanya ng langis. Kaya tignan natin, sumunod ba ang presyo ng petrolyo dito sa atin sa galaw sa world market? Nakabase ang graph na ito sa datos na nakalap ng DOE mula sa mga kumpanya ng langis at sa Mean of Platts Singapore na presyo sa ano pa nga ba? Balikan ko mamaya. Bakit Singapore? Sumusunod yung lokal na galaw ng presyo ngayong linggo sa galaw ng presyo sa Singapore sa nakaraang linggo para sa gasolina man o sa diesel. Tignan nyo, halos pareho ang hugis o shape ng dalawang linya. Teka, bakit presyo sa Singapore noong nakaraang linggo? Kasi ang palagay dyan, assuming yung binili at inangkat sa nakalipas na linggo, yun ang ibebenta ngayong linggo. Subalit, pansinin ninyo ulit, sa panahong sakop ng graph na ito, mula January 1, 2013 hanggang June 14, 2022, may 171 na linggo ng taas presyo kung saan mas malaki yung taas ng lokal na presyo kumpara sa taas ng presyo sa Singapore noong nakalipas na linggo. Pero may 74 na linggo ng babang presyo kung saan mas malaki yung baba ng lokal na presyo kumpara yung baba ng presyo sa Singapore. 74 lang. Ang madalas mangyari kapag babang presyo, konti ang binababa ng lokal na presyo. Hindi kasing baba ng pagbaba ng presyo sa Singapore. Ang diesel naman, meron ding 171 o 171 na linggo ng taas presyo kung saan mas malaki ang taas ng presyong lokal kumpara sa taas ng presyo sa Singapore. Samantala, may 104, 104 na linggo naman ng babang presyo kung saan mas mababa ang galaw ng lokal na presyo kesa sa galaw ng presyo sa Singapore. Bakit ganun, no? Pagtaas presyo, mas malaki ang taas ng local. Pero kapag babang presyo, hindi ganun kababa yung babang presyo ng lokal. Alamin natin ngayon sa puntong ito. Ano ba ang breakdown ng presyo ng produktong petrolyo? Ayon kay DOE Undersecretary Gerardo D. Erguiza Jr. sa pulong ng Committee on Energy ng Senado noong June 21, 2022, may tatlong parte yan. Yung landed cost para dalhin dito sa Pinas yung produkto, yung buwis na binabayad sa pamahalaan ng Pilipinas. Mamaya, may pasakali ulit ako tungkol dyan. At ang industry take o yung margin o tubo ng mga kumpanya ng langis.
Noong 2019 pa lang, tinutulak na ng DOE ang unbundling o ang isang tiyak na breakdown kung saan nga ba napupunta ang bawat piso na binabayad natin sa mga kumpanya ng langis. Tinututulan naman nila, tinutuligsa ang ganitong patakaran. Ayon kay Yusek Ergisa, may 2 department circular ang DOE na pinag-uutos ang unbundling. Pero nakabinbin ang kanilang implementasyon dahil sa TRO na galing sa RTC sa korte. Kaya minungkahi niyang idagdag sa Oil Deregulation Law ang unbundling ng presyo ng produktong petrolyo. Tignan nga natin ang tubo ng mga kumpanya ng langis ayon sa kanilang mga ulat pinansyal. Audited ang mga ito. Ibig sabihin, sinuri ng accounting firm na third party. Ibig sabihin ng third party, hindi kontrolado ng kumpanya ng langis ang pagsusuri sa ulat pinansyal nito. 3 kumpanya ang sisilipin natin ngayon. Bakit 3 lang? Kasi sila lang ang meron online eh. Hindi ako gagastos ng mabigat sa bulsa para magpa-deliver ng mga dokumento na dati naman pwedeng makita online sa abot kayang halaga. Suportahan ang Emirs Baliktanaw /inhindsight Emirs Bitin sa patreon.com/baliktanaw, sa paypal.me/baliktanaw, o sa Brave Rewards sa Brave Browser. Salamat! Alphabetical order tayo. Una, ang Shell. Lugi ito noong 2013 at 2014. Tumubo noong 2015 hanggang 2019. Pero bumaba ang tubo noong 2018 at 2019. Lugi noong lockdown 2020 at tumubo ulit noong 2021. Pero mas mababa ang tubo kumpara noong 2019. Malaki, 3.8 billion pesos. Pero hindi 5 bilyon. Kung meron kang stock ng Shell, pinaliwanag ko na kung ano ang stock sa video ko tungkol sa BPI. Kung meron kang isang stock ng Shell, ang kita ng isang stock mo, 2 piso lang. Magkano ba ang stock ng Shell? Liit, diba? Hindi rin siguradong matatanggap mo yan kasi hindi pa dinedeklarang dividendo. Kung gusto nyo pa ng mas detalyadong impormasyon tungkol dyan, mag-subscribe, pindutin ang batingaw o bell, at magkomento sa pahina ng video na ito sa YT o sa Odyssey. Lipat tayo sa Petron. Tumubo ito mula 2013 hanggang 2019. Pataas ang tubo hanggang 2017. Bumaba noong 2018 at 2019. Gaya ng Shell. Lugi ang Petron noong lockdown 2020, pero tumubo muli noong 2021. At mas malaki pa ang tubo nito noong 2021 kesa noong 2018 at 2019. Kung meron kang isang stock ng Petron, yan ang tubo mo. At huli, Phoenix Petroleum. Tumubo ito noong 2016 hanggang 2019. Pero mas mababa ang tubo noong 2019. Technically, nalugi ang kumpanya noong lockdown 2020. Yan nga lang, may tax income. Kita mula sa buwis. Kaya ang labas, tumubo pa rin ito. Pero mas mababa ang tubo kesa noong 2019. Lugi ang kumpanya noong 2021. Kung may isa kang stock ng Phoenix, lugi ka ng 73 sentimo, 73 centavos. Kumpara mo yan sa presyong bili mo.
silipin din natin ang kasaysayan ng presyo ng stock ng mga kumpanyang binanggit ko. Bakit? Kasi kung maganda ang tingin ng namumuhunan o investor sa isang kumpanya, halimbawa kasi mataas ang tubo, tataas din ang demand para sa stock nito. Hindi naman madaling palakihin ang supply ng stock, kaya pag tumaas ang demand, pero ganun pa rin ang supply, tataas ang presyo ng stock. Kung hindi naman maganda ang tingin ng investor sa isang kumpanya, bababa ang demand para sa stock nito. Pag bumaba ang demand, bababa ang presyo para lang mabenta ang stock na ito. Muli, klasikong prinsipyo yan sa economics. It's all about perception. It's all about image. Ganun ang kapangyarihan ng persepsyon, ng paningin. Pasakali, ayon kay DOE Yusek Ergisa, karamihan ng inaangkat natin, ini-import 30% galing sa China. 85% ng finished products, halimbawa gasolina o diesel, galing sa China. Ulat ng Petron, karamihan ng krudo nito galing sa gitnang silangan. Hindi ito nag-aangkat ng krudo sa Russia. Ayon naman sa Shell, karamihan ng inaangkat nito galing sa mga bansa sa Asia, gaya ng Korea, South Korea, at Singapore. Hindi ni-refine ang mga angkat nito gamit ang krudo na galing sa Russia. Ang Shell bumibili ng petrolyo sa isang trading company na nakabase sa Singapore. Ang Petron may subsidiary, pinag-usapan ko na yan dati, anak na kumpanyang nakabase sa Singapore na tagabili nito. Yun siguro ang dahilan kung bakit Min of Platts Singapore ang sinusubaybayan ng DOE, mga presyo sa Singapore. Pero, kahit na hindi nag-aangkat ang ating bansa ng krudo o produktong petrolyong galing sa Russia, o sabihin natin nag-aangkat pero konti lang, nakakaapekto pa rin sa lokal na presyo ang nangyayaring labanan sa Ukraine. Kasi nakakaapekto yon sa galaw ng pandaigdigang presyo. Inaangkat lang natin ang petrolyo natin. This war has nothing to do with us, but somehow we're so involved in it. Hindi. It's all about perception, image. Kaya nga mag-tweet lang si Elon Musk ang laki na ng epekto sa presyo ng crypto. Balik tayo sa stock price. Muli, yung 3 kumpanya lang na binanggit ko kanina ang sisilipin natin. 3 kumpanya lang ang nakalista ngayon sa Philippine Stock Exchange na publiko nating makikita ang presyo. Bakit ganon? Kasi ang pinag-uutos lang ng batas na magpalista sa stock exchange at magbenta ng kanilang stock sa publiko, yung mga kumpanyang may repineria. Hindi lahat ng nasa industriya. Sana all? Alphabetical order ulit ha. Ang Shell, sa 18 piso nagsara ang stock price noong June 24, 2022. Ang pinakamataas na stock price na nasa chart sa inyong screen, halos 70 piso noong June 26, 2017. Ang pinakamababa naman noong September 28, 2020, nasa 14 pesos lang. Ang Petron, sa 3 piso lang nagsara ang presyo ng stock noong June 24, 2022. Ang pinakamataas sa chart, 10.64 pesos noong September 11, 2017. Pinakamababa,
halos 2 piso, flat, isang araw bago nagsimula ang lockdown 2020. At huli, Phoenix, na kulang na lang ng 1 sentimo para saktong 10 piso nagsara ang stock price noong June 24, 2022. Ang pinakamataas na presyo, 16.70 pesos noong October 19, 2020. Ang pinakamababa, 7.14 pesos noong March 2, 2020. Kung ikukumpara natin ang stock price ng tatlong kumpanya, Shell ang pinakamataas, sumunod ang Phoenix, huli ang Petron. Wala yan sa stock price ng mga kumpanyang pinag-usapan ko na dati. Ayala Land, Globe, PLDT, San Miguel. Base sa stock price, ang tingin ng investor ng namumuhunan, hindi ganon kaganda ang tubo ng mga kumpanya ng langis sa stock market. Mukhang walang kumpiyansa, walang bilib. Sinabi ko kanina na gustong ipadagdag ng DOE sa Oil Deregulation Law ang unbundling. Pero may isa pang dapat idagdag sa batas. Yan ang kahulugan o definisyon ng patas na presyo o quote, fair prices unquote. Muli, yan ang layunin na nakasaad sa batas. Hindi mababang presyo o low prices. Ang tanong, ano ba ang ibig sabihin ng patas, ng fair? Something amazing, I guess? Pero amazing ba? Hindi nakalagay sa batas eh. Kailangan magpasya at manindigan ng ating Kongreso. May 2 silang pagpipilian, 2 kahulugan na pinapahiwatig ng batas. Una, patas ang presyo dahil may kompetisyon sa merkado. Nagbabantay lang ang pamahalaan. At sinisiguradong patas ang paligsahan sa pamamagitan ng pagpaparusa sa pagkakartel at predatory pricing. Pangalawa, patas ang presyo dahil makatarungan ito, equitable, sa lahat ng sektor ng populasyon. Walang subsidiya sa oil deregulation mismo na otomatikong ibinibigay kung sobra ang pagbabago sa presyo ng produktong petrolyo sa pandaigdigang merkado. Walang subsidiya kahit sa mga mahihirap lang. Yung pantawid pasada, wala yan sa oil deregulation law. Hindi rin yan otomatiko. Kailangan pang paglaanan ng budget, ng pera, ng pondo, ng ating pamahalaan. Pantawid pasada ang nakikitang paraan ng gobyerno ngayong sobrang taas ng presyo ng produktong petrolyo. Ayon kay DOE Undersecretary Ergisa sa hearing ng Senado noong June 21, targeted sectors, mga piling sektor, transportasyon, mga magsasaka, at mga mangingisda ang benepisyaryo. Pasakalye na tayo sa tax, sa buwis. 2 lang ang sigurado sa mundo. Yan at kamatayan. Pag pinagsama ang 2, estate tax ang tawag. Hehe. Kung gusto nyo ng video tungkol sa estate tax, mag-subscribe, pindutin ang batingaw o bell, at magkomento sa pahina ng video na ito sa Odyssey o sa YT. Ayon sa DOE, tutol ang kagawaran ng pananalapi, Department of Finance, sa pagsuspinde sa excise tax sa buwis sa produktong petrolyo dahil mga mayayaman lang ang makikinabang. Hindi ko maintindihan kung bakit. Bakit mga mayayaman lang ang makikinabang pag tinanggal ang excise tax sa produktong petrolyo?
Ayon naman kay Senador Win Gatchalian sa isang panayam sa ANC Dateline Philippines, makakatipid ang pamahalaan sa pantawid pasada kung ikukumpara sa pagsuspinde sa excise tax sa petrolyo. 4 na bilyong piso kumpara sa 150 bilyong piso. Wala sa Oil Deregulation Law ang excise tax sa produktong petrolyo. Error 404. Nasa train law yan. Bakit ba kasi nagkaroon ng excise tax? Pamalit kasi yan sa koleksyon ng pamahalaan mula sa estate tax na dati pwedeng umabot ng 20% pero naging flat rate 6% na lang sa train at mula sa buwis sa kita, income tax. Bago ang train, basta lumampas na sa 10,000 ang net income tubo mo sa isang taon, magbabayad ka na ng income tax. Sa train, kahit lumampas ng 10,000 ang tubo mo, wala kang income tax na babayaran. Basta hindi lumagpas sa 250,000 pesos ang tubo mo sa loob ng isang taon. Ang pwedeng sabihin ng mga kontra sa pagsuspinde sa excise tax? Baka matulad tayo sa Sri Lanka. Ang posibleng argumento naman dyan, marami namang pwedeng pagkunan ang pamahalaan. Halimbawa, nagpataw ang train law ng excise tax sa sweetened beverage, matamis na inumin gaya ng soft drinks, at sa LIPO. Tinaasan ng train ang excise tax sa mga inuming nakakalasing, sa sigarilyo, sa mga sasakyan, hindi naman nabawasan ang sasakyan sa EDSA, sa alahas, pabango, yate, at sa mga produktong mineral, yung galing sa mga minahan. Meron ding customs duties, buwis sa pagluwas at pag-aangkat na kinukolekta ng Bureau of Customs. Ang isa pang maaaring gawin na pwedeng banggitin ng mga sumasang-ayon sa pagsuspinde sa excise tax? Bakit hindi pigilin ang pagtagas, mga leaks, sa kaba ng bayan? Ang mangyayari dyan, malamang, maghihigpit sa paglabas ng pondo ang gobyerno. Halimbawa siguro, matatagalan lalo bago makatanggap ng bayad yung mga kontraktual, mga di-regular na empleyado. Yung 5 buwan siguro, mayiging doble na, 10 na. Mga, hello darkness my old friend. Balik tayo sa kompetisyon na gustong isulong ng Oil Deregulation Law. Tila kulang din ang mekanismo sa naturang batas para buksan ang refining sa mga kumpanyang hindi ang Big Three. Mahalagang malinaw ang mga insentibo o pangganyak dahil malaki ang peligrong malugi at malaki ang gastos sa refining. Simula nga ng maging batas ang Oil Deregulation Law, hindi lumakas ang kompetisyon sa mga refinery. Sa halip, nabawasan ang mga refineria sa ating bansa. Nagsara ang refinery ng Chevron o Caltex noong 2003. Nagsara ang refineria ng Shell dahil sa lockdown 2020. Baka mas mura sana ang presyo ng produktong petrolyo kung mag-aangkat ng krudo na mas mura ang presyo kumpara sa finished product na gasolina o diesel. Mas mura sana ang lokal na presyo ng petrolyo kung mag-aangkat ng krudo tapos dito i-refine. Dito gagawing finished product na gasolina o diesel. Hindi kaya nanghihinayang ang Chevron at Shell? Lumalaki pa naman ang tubo ng mga refinery ngayon? Magkano kaya ang tubo ng Petron ngayon
sa pagre-refine ng krudo. Isang huling punto tungkol sa kompetisyon, paligsahan, na dapat sana sa ilalim ng patas na presyo ayon sa Oil Deregulation Law. May isa pang dapat konsiderahin sa tanong na kung ano ba ang ibig sabihin ng patas na presyo. Patas ba dapat ang presyo sa buong bansa? Tignan nyo ang mga table na ito mula sa DOE. Pansinin ang presyo ng mga independent companies. Bakit sa mga lugar na maraming kakumpetensya, umaabot sa line of 7 ang presyo nila? Bakit sa lugar na konti lang, umaabot sa line of 8? Grabe, parang grade sa paaralan. Bakit hindi pumasok sa ilang rehiyon ang mga bagong kalahok? May isa pang kapangyarihan ng DOE sa Oil Deregulation Law. Sa panahon ng kagipitan, kung kailangan para pangalagaan ang interes ng publiko, maaaring mag-take over o pamunuan ng DOE ang anumang negosyo na nasa industriya ng petrolyo. Pwede kayang gamitin ng DOE ang kapangyarihang yan ngayon? Nasa panahon na ba tayo ng kagipitan ngayong sobrang taas ng presyo ng petrolyo? Oh my gosh, ang taas! Nais kong malaman ang inyong kuro-kuro, mga pananaw. Ano ang posisyon ninyo sa Oil Deregulation Law? Ano ang posisyon ninyo sa pagsuspinde ng excise tax, buwis sa petrolyo? Ano ang posisyon nyo tungkol sa tubo ng mga kumpanya ng langis? Magkomento sa pahina ng video na ito sa Odyssey o sa YT. I-like at i-share ang video na ito sa social media. Mag-subscribe at pindutin ang batingaw o bell. Panoorin ang iba pang mga video ng Emir's Baliktanaw/In Hindsight. Emir's Biten. Suportahan ang palabas sa Patreon, sa PayPal o sa Brave Rewards sa Brave Browser. Salamat sa kapatid kong si G-G Arts para sa aking avatar. Tignan at suportahan ang kanyang mga gawa sa mga link sa description. Samahan ako sa Odyssey. Gamitin ang invite link na nasa description din. O ayan ha, hindi ako umabot ng 1 oras. Salamat, hanggang sa muli at ingat!